Itong stand pala natin, may nagpo-produce siya ng ingay, especially dun sa pedestrian lane pag madaanan natin yon. So magbabounce kasi ito eh. So yung sound na yan, pwede natin yan tanggalin. So meron lang tayong ilalagay dito na rubber. So i-fix natin yan. So yun, nagcut ako ng rubber, manipis lang, mga 4 cm. Yan, 4 cm long at saka 1.8 cm yung lapad niya. Yan, ilalagay natin yan dito. This meron siyang, diba, mawawala yung sound. So yan, so lalagyan natin ng adhesive dito. Kakat tayo. Yan. Natin. Okay. Ito pala yung Kuickwheel S1-C Pro natin. Ayan. Peel off lang natin. Peel off. Okay. So, ayan. Dito. Ayan. Dikit lang natin ng maayos. Yan yung fix na naisip ko. Saka yung pag yan, hindi na nagsisound, diba? Lagay natin ulit. Ulit. Kasi magpo-produce din kasi ito ng sound eh. Yan. Tatanggalin. So yan, yung sound na yan, wawala din yan. So ulit tayo. Lagay tayo ng bago palikit. Make sure lang na ito malinis tong area na to. So punasan mo lang ng water sa toothpaste para mawala yung, baka kasi may mga greasy yung part na yan, nagamit na. Linisan mo lang ng maayos para didikit yung adhesive natin. Ito yung double-sided tape natin. Ayan. Bili ka lang nito, mura lang naman to. Sa hardware, you can buy this in the hardware. And this one, you can get some rubber or foam. Pwede yan, foam na parang rubber foam ata to. Sabi to, rubber or foam, pwede yan. So yan, tikit natin. Okay. Yan, simple fix lang to. Yan, so dito siya mag-start. Yan. So, sige. Yan.
Yan, so kapag ano yung stand niya, wala na. Wala nang sound. So, kapag nagbabounce naman, ayan, hindi na siya maingay. Yan, hindi na siya maingay kapag i-fold mo yung stand niya. So, ito yung unang fix natin sa scooter na to. So, ito yung unang modes natin para mag-improve yung kuha natin. Scooter natin. Maliit na kuha lang. Simple fix lang. Ayan. It doesn't produce a sound anymore. Kasi medyo kuhan yan eh. Medyo yung isang kuhan kasi, isang user kasi, pati ako na-experience ko, parang there's something na may tumatama na part, parang akala ko sa tire niya, pero dito pala. So ayan, pero kasi yan, hindi na siya nagbabounce. So for more videos, please subscribe. Meron pa tayong mga modes dyan, gagawin natin mga accessories. Thanks for watching.